Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Kung papipiliin ka, Oh. ikukulong ka sa isang kwarto. Ala, ang sarap. Ay! Pero isa lang makakasama mo. Okay. Sino mas pipiliin mo? Hmm. Taong ubod ng baho o ubod ng yabang? Ay, ayoko nun. Wala. Ikaw na lang. Ay! Porket December na, sumisip-sip Oo, ka. syempre para may regalo ko. Hindi, siguro doon na lang ako sa hindi mabaho. Hindi, doon na lang ako sa mabaho. At bakit? least, praktisado na ako sa'yo. Grabe ka! Well, pero kung ako papipiliin, Oh. yun din pipiliin ko. Sa mabaho. Ubod ng baho kasi tignan mo ikaw. Oh. 'Di ba? Mabaho ka rin. Nasana yung ilong ko. So hindi ko na nararamdaman na mabaho ka. Legit yan. Sabi nga nung tatay ko, the same feather, palak-palak together. Oo, pero i-compare mo no kung yung kasama mo taong ubod ng yabang. Ay nako, ayoko pa naman yan. Yung mga pa-main character. Ayan. Kasi gusto ko ako yung main character. Oh, yan. Kaya main character ka din. Yan. Sa mga kabisyo natin na hindi alam ang context na itong main character syndrome na ito, nasisikat kasi ito online eh. 'Di ba? So ito yung mga tao na bida-bida. Ay, Feeling nila umiikot lang ang mundo sa kanila. feeling nila sila lang yung may spotlight. Ayan. Diba? Napaisip siya Siya Sino kaya ikaw ito? kaya? Ikaw kaya? Ikaw yan. Ikaw yan. Ikaw na nakikinig. Oh. O kaya para mas maintindihan mo kabisyo, eto, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng mga Main characters! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna ito ang mga Passenger Princess! Yan. Hindi ko alam bakit kapag sinabing mga main characters, hindi mawawala dyan yung mga tinatawag na passenger princess. Oo. Yung tipong hindi sasakay sa jeep or Yan. sa kahit anong sasakyan basta gusto nila dun sa pinakaharapan. Awa! Dapat nakikita nila yung reflection nila sa salamin. Oo. O para kapag umaabante na, umaandar na yung jeep, may hangin-hangin, Ayan. merong music sa isip nila. Ayan. Feeling nila main character talaga Oo, sila and all. feeling nila nasa music video sila. Yan. Oo. Di nila alam, puro alikabok na yung mukha nila. Ay, naku, anyway, that's number 1. Puro tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, itong mga Bida-bida! Yan, ito na yung pinaka-basic sa lahat ng mga pa-main character, no? Na halimbawa may kausap sila, Yan. kwentuhan lang tayo, halimbawa. Oo. Bigla siyang i-entra, Ay. ipapasok niya yung kwento niya na maging tungkol sa kanya. Oo, lagi siyang may entry. Ayan. Para siyang laging nasa raffle draw. Oh. 'Di ba? More entry, more chances of winning. Yan. Pero may mga tao na hindi nila intention na maging ganito. Tama. Nasanay lang din talaga sila na siguro baka bunso sila Oo. o nasanay sila na lahat ng attention laging nasa kanila. Or they're Kaya really yun. craving for attention. Oo. May mga ganong tao Ayun, eh. kaya nagiging papampam. Papampam. Papansin. Ay, naku, anyway, that's number 2. Puro naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, itong mga Demanding! Ay, ito yung pinaka nakakaasar sa lahat. Okay lang sa akin kahit papano matitiis ko pa yung bida-bida ka. Oh. Pero bida-bida ka na nga, demanding ka pa. Yung Ayan. tipong nasa bahay ka, Awa. tapos magrereklamo ka, pwede bang palakas ng aircon? Ayan. Oo, pwede bang yung juice ninyo merong collagen? Ayan. Wow. Pero sa bahay nila, naka-electric fan talaga. Oh. Itong mga demanding na ito, usually, hindi nila alam na demanding sila kasi kulang sila sa sensitivity ba? Yan. Akala nila normal lang, pero yun pala nagiging ang daming hinihingi, ang daming gusto. Oo, kulang sila dun sa sa pag-interpret ng mga social cues. Ayan. Yung tipong dapat napapakiramdaman yun yung tipong stop ka na. Oo. Medyo loud na yung behavior mo and all. Ayan. And I think this is something na dapat matutunan ng generation din ngayon. Opa! Diba? Oo, Okay. yung mga social cues kasi yung mga medyo may edad na tayo. Wala nang paki doon. Di ba? Yung may mga may edad ng ganun, hindi talaga sila direktang nagsasabi na parang nakakaasar ka. Oo. They're more of ipaparamdam nila yun sa'yo. So if kung malakas Ay. yung sensitivity mo, then definitely, mafe-feel mo yun. Awa. Diba? At mailulugar mo yung sarili mo sa tama. Tutu. Basically, wag ka na lang mag-demand. Basta mag-exist ka na lang, wag kang hingi ng hingi. Oo nga. Ay, naku. Anyway, that's number 3. Pwede tayo sa number 4. Pangapat. Pangapat, ito ang mga GGSS!
Yan, ito yung mga taong gandang-ganda sa sarili. Yan yung tipong mga taong hindi dapat mawala ang salamin sa harap ko. Oo. O kaya naman, halimbawa, naglalakad ka sa daan. Oh, ayan. Siyempre, ang daming reflection lagi. Oo. Lahat ng madadaanan niya reflection, titignan niya yung sarili niya. Oo, at take note Oh. sa bawat reflection may ayos ng buhok. First reflection, kaliwa yung Ganyan. hiwa. Oo. Second reflection, Kabila kanan na naman. naman. Sunod na reflection, gitna yung hiwa. Oo. Lahat na lang ng hiwa ng buhok mo, hahawiin mo. Anong hiwa pa ba gusto mo? Ikaw ba, anong hiwa gusto mo? Depende. Ay, naku, anyway, that's number 4. Pa naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga Kontrabida. Yan. Ito yung mga feeling nga nila kasi bida sila na hindi nila na mamasdan. Nagiging kontrabida na pala sila sa kwento ng iba. Legit yan. Kumbaga punong-puno din sila ng negativity eh. Yan yung tipo ng tao na parang may mga linyahan na basic na linyahan na parang sinabi ko na nga ba sa'yo eh. Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo eh. Ayan. Na-invalidate tuloy yung feelings ng ibang tao. Away, naku. Anyway, that's number 5 po naman tayo sa last but not the least, number 6. Panganam, ito ang mga Mamaru! Yan, ito yung mga nagmamarunong. Feeling nila, alam nila lahat. Feeling nila yung mga paraan lang nila yung better o dapat na sinusunod ng iba. Yung tipong pwede mo nang sabihan sila na, broski, sige, ikaw na. Oo, sa'yo na. Oo. Sa'yo na lahat. Oo, nahiya si Nicaragua at Michelle D sa'yo. Sa'yo na ang corona. Ay, nako. Nawa Kabisyo, ikaw nag-enjoy dito sa mga uri ng pa-main characters natin. Dami yung natututunan, no? Oo, legit yan, Kabisyo. Pero kahit anong uri ka man ng character sa buhay ng ibang tao, dito sa Love Radio, main character ka para sa amin. Oh, Oo. fuck, na-insert mo yun. Naman. O kung kami rin, hindi main character para sa'yo, okay lang. Kami naman yung main character sa mga social media pages namin. Yun. Hanapin mo kami ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Uy, mamaya pala, Konyo Bicolano, nasaan nga tayo? Yes, nasa PITX tayo dito sa may Paranaque kasi may pa-raffle at may pa-concert tayo. Ayun. Alas 3 and onwards yan. Makakasama natin She? Makakasama natin syempre dyan si Tanya Chinita. Ayan, Angkol Dagol at si Totoy Bato. The Dark Horse. The Dark Horse. So, hindi lang to pa-raffle Oo. May pa-concert din ito for everyone. Awa. Kaya abangan nyo kami dyan, Kabisyo, ha? At dahil December na, tas weekend na rin, Oo. magpahinga ka, Kabisyo, ha? Oo, deserve mo ang magpahinga, Kabisyo, or else Deserve. ikaw na yung mamamahinga. Susunod na, Kabisyo, ang Rockies Secret Files. Kami makakasama mo sa Lunes na ulit! Ala, Lunes na. Kakapagod yung trabaho na to. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara. Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sasakyan si